Hello guys! Hello Pilipinas! Mula sa Naga City, Camarines Sur, ito ulit si Mike Padua. Nagbabalik sa ating latest coverage or final update or update sa bagyong si Enteng or international name Yagi. Ginawa na po siyang super typhoon kaninang 12 hours ago. But sa mga oras na ito ay humina na naman po dahil po nagkakaroon po siya ng palit ng kanyang eyewall. Yung tinatawag nating eyewall replacement cycle. At for the next 2 weeks, mukhang busy ang Western Pacific. Okay, meron pang isa pa ang pwedeng mamuo. At binabantay natin ang Western Pacific. So ito na po yung panghuling update. Kahapon hindi po tayo naka-issue ng YouTube at Facebook videos dahil po medyo patuloy pa rin yung ating jet lag mode. Kasi ilang araw tayong puyat. Hindi na kaya ng ating katawan. Pero nandito tayo para i-karoon ng complete closure itong bagyong ito na nasa may kalagitnaan na po ng West Philippine Sea sa labas ng Philippine Air Responsibility. So ito po na yung Huwebes, Setyembre 5, 2024. Tagalog version po ito. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, simulan na natin ang update. Kumusta na po ang mga weather systems? Yan po, ang buong Western Pacific. Quite busy kasi marami pong gustong sumunod o gusto mag-form. Unahin natin itong bagyong si Enteng o Yagi. Naging isa po siyang monster typhoon. At yung kanyang eye, although bilog pa rin, ay nagsimula na pong medyo humina ng bahagya dahil po nagpapalit po siya ng bagong eyewall. Yan po yung eyewall replacement cycle. Normal yan sa isang super typhoon after 2 to 3 days pag nag-mature siya. O, depende sa condition, okay? Pag nag-mature yung eyewall niya, hihina yan, mamatay, magdidecay at may bagong eyewall galing sa outer bands ang papalit. Minsan yung mga malilit na mata, pag napalitan na ng bagong eye, malaki na yung mata at mas mahina yung hangin. Kaya yung super typhoon strength niya kanina na 240 kph, 1 minute average ng Joint Typhoon Warning Center, binaba ulit after 6 hours. So, maiksi lang yung duration niya bilang isang super typhoon. At medyo lumalamig na po ang oceanic heat content. Mamaya papakita natin sa inyo in a while. Ang kawawa po ang ating kababayan po dito sa Luzon, lalo na po ang kanluran bahagi mula Ilocos Region. Itong area po ng kanluran bahagi ng Central Luzon, kasama po Metro Manila. At may Maropa ay mukhang patuloy pa rin naapektuhan po ng habagat. At since Monday, wala pa rin silang pasok. Halos mag-iisang linggo na po. At dito naman sa Bicol, medyo nag-improve na po. May mga ulan-ulan pa rin, but sobrang bawas na po. Kahapon, 30 mm. Ngayon, nasa 1 mm lamang po ang record na ulan dito sa ating weather station. At ito, halos convergence lamang po ito. Meron isa po pong nagbuo dito. Ito yung si LPA 94W. Nandito siya. Okay. Medyo exposed yung kanyang low-level center. Nandito na yung mga ulap niya. So, ito yung tinatawag nating reverse-oriented monsoon trough. Nandiyan yung convergence ng mga hangin. Ito yung panibagong bagyo na yon, si 13W po ito kahapon. Ngayon, naging tropical storm Lipi based sa Japan Meteorological Agency. At wala na ba tayong pangamba dito? Matutunaw po yan within the next 24 to 48 hours. At ito yung medyo nangangamba tayo. Itong ulap na ito. Ito yung isang tropical wave yan. In the next few days, tataak po ito o dadaan sa may south of Guam. Baka maging isang ganap na bagyo. So ito yung pinag-uusapan namin kapag ng ating matagal ko ng kaibigan sa Bacolod, si Dr. Dominic Alojado. Isa na po siyang medical doctor sa government. At since 1997, since nagsimula ako ng Typhoon 2000, siya yung unang nag-communicate sa akin. Mahilig din siya sa mga ganito at gumawa siya ng mga statistics ng bagyo. So siya ang bahala doon, okay? And then, napakaganda kasi gumagawa siya ng bagong revision. And then, naisip niya lang na
dapat dito may tawag sa mga notorious na mga bagyo. Kasi itong area na ito, kapag may nag-form po dyan ng mga bagyo, ay eventually pagdating sa Pilipinas, mga monster sila, mga typhoon, super typhoons, malalakas. At historically, lahat ng mga powerful ones na nag-damage po sa Pilipinas ay galing dito. Isa na po dyan si Yolanda, si Sisang, si Reming, si Sening, sino pa? Si Ruping, yung nag-damage po sa Cebu noong 1990. At Anding, grabe yun si Anding, 1981. Maraming namatay sa Garcia Torena dahil po sa malaking storm surge up to 6 meters. So, notorious talaga itong mga system. So, from now on, sabi niya, why not bigyan natin ng pangalan itong area na itong mga bagyo dito. Kung sa US kasi, may tinatawag tayong Cape Verde Hurricanes. Ito po yung mga notorious na hurricanes na umaabot rin sa Category 5 kasing ka-level ng super typhoon sa atin at tumatama po ng Florida at Caribbean. Nag-form sila napakalayo mula sa west coast ng Africa. Ang tawag nila dyan kasi doon sa west coast ng Africa, yun po ang Cape Verde Islands. So pag nag-form doon, kaya ang tawag nila Cape Verde Hurricanes. So sa atin parang meron din. Okay? Ang tawag natin, kasi ito yung Federated State of Micronesia, ano po ito? It's a Commonwealth Islands under US territory. And then, mostly dito nagpo-form yung mga malalakas. Kaya tatawagin natin na yun yan. Sabi niya, Caroline Typhoons, Micronesian Typhoons. Mas maganda yung Micronesian. Kasi na yun, para itong mga islands dito ng Micronesia, alam natin saan galing. So, from now on, hopefully magamit din ito ng ibang mga meteorologists dito sa Asia Pacific na tawagin natin ito as Micronesian Typhoons. So, itong mga Micronesian typhoons, nakakatakot po yan at notorious at dapat natin bantayan. Kasi dito po manggagaling yung susunod kay Super Typhoon Enteng. At kung pumasok po ito ng PAR, kung hindi po ito maging bagyo, okay? Ito magiging Ferdy. But kung maging bagyo po ito magiging Hener. So, it depends. Kasi sa latest na yun, hindi na po ito mag-intensify. LPA na lang po ito. At ito tatahak pa dito sa may Taiwan area. So, ito po ang babantayan natin. Hindi naman tayo nagpapaalarma sa tao. But I'm giving you factual basis ng mga system na galing dito na nakakatakot po. But ang i-pray natin ay umakyat po siya. Magkaroon ng break sa ridge para ang mga system na ito ay umakyat na paganyan. Ay, wag naman po sa Japan. Sorry po. Dito lang po, paganyan. Okay? So, yan lagi ipipray natin. Kasi alam natin, the power of our Lord will always shift the track of the system. May supreme being talaga na hindi natin nakikita. Lagi tayong mag-pray na sana masusurvive natin itong last 3 months ng taon. Dahil po, nandun na po tayo sa tinatawag nating bear months. Okay? At ito yung zoom in satellite animation. So nakikita po ninyo ang mata ng super typhoon na si Enteng na humina ng bagya dahil nagkakaroon ng iron replacement cycle, pero gumaganda na naman po. Baka i-re-upgrade ulit ito bilang isang super typhoon. Kawawa po itong western section sa Luzon since Monday, grabe po, pabukso-buksong ulan. Nag-overflow na ang Lamesa Dam. So pray natin na okay mga kababayan natin dito. Huwag kayong mag-alala dahil sa bukas at sa weekend, improving weather conditions na po yan. Okay? Mabagal kasi ang kilos nito. Kung bumilis lang siya, baka na yun okay na ang panahon dyan sa western sections ng Luzon kasama po Metro Manila. Ito po yung track ng lahat ng Asian agencies. Nasa labas na po siya ng PAR, kaya wala na rin ng pag-asa na update sa atin rin. Hindi na rin tayo nag-i-issue. Medyo nakakapagod na rin since nasa 50s na tayo. Hirap magpuyat. Hindi gaya nung 20 years ago, nagsimula tayo, kayang-kaya pa, hanggang 3 araw, walang tulugan. Ay, napakahirap. So, ayan po ang scenario. Within the next 24 to 36 hours, bukas or Sabado, maglalandfall po yan dito sa may Leju Peninsula at Northern Hainan. Mga Filipino community dyan, yung mga nanonood din dito, mag-ingat po kayo, mag-prepare, at abangan niyo ang mga latest update natin sa ating website, typhoon2000.ph. May mga links po doon. In-add ko na rin po yung mga tracks mula sa
Hong Kong Observatory, sa Taiwan, ganun din yung sa Korea, at sa Macau. So, makita ninyo yung mga iba-ibang tracks. But dito lang sa multi-model, alam na ninyo kung saan talaga siya papunta. So, lahat nag-agree in between northern Hainan and southern tip ng Leizhou Peninsula. Okay, so ito yung mimic imagery mula sa CIMSS, Tropical Cyclone page. Para makita ninyo, microwave po ito. At kitang-kita po ang paglakas ng eye wall, yung pula na yan sa side ng eye, sa periphery ng eye. At ayan po, yung blue na yan, yan ang sign na nagkakaroon na po siya ng eye wall replacement cycle. Humihina na po yung kanyang eye wall. So, yan. Magkakaroon ng eye wall replacement cycle. Pag hindi siya nakasurvive, pahina na po yan dahil magkakaroon ng land interaction dahil lumaki na lumaki ang system. Okay? Almost 1,000 kilometers yata ang diameter nito. Almost. Okay. So, yan po ang tracking niya. Yan yung oceanic heat content at nakita nyo ay pabawas ng palamig ng palamig ang init ng karagatan na yun dito. Yung energy na mag-boost sa bagyo. Kaya, hopefully, umina na po siya. Kasi dito yan nakuha Yung pag-stationary niyan, kahit na yellow yan, pwede siya mag-rapid intensification and complete with maganda yung outflow sa taas, mahina yung wind shear, talagang magkakaroon yan. Yung outflow niya, nakakonect pa doon sa frontal system sa may Japan, magkakaroon talaga yan ng rapid intensification. No, makita nyo dito sa Gulf of Tonkin, medyo mainit pa ang oceanic heat content. Nasa 100 kilojoules per centimeter squared. Okay. At makikita nyo dito, pag pasok yan dito, wala na yung effect para lumakas pa dahil madali lang yan After a few hours, landfall ulit sa Vietnam. So, pati ang fox natin sa Vietnam, mga kababayan natin, mag-ingat po kayo sa posibleng magdadalang grabing ulan nitong bagyo nito kasi umaabot po ng 700 millimeters ang ulan for 24 hours. Ibig sabihin niyan, kapag nasa loob po kayo ng bagyo, nasa outer bands o inner bands, pag sumabay kayo, 700 millimeters ang posibleng 24-hour rainfall. And, yan ang situation na yun. Na-experience namin yung grabing ulan nitong bagyong ito. In just less than 10 hours, 300 millimeters ang bumagsak o 200 to 300 millimeters ang bumagsak na ulan. Kukulate ko pa yung data kasi busy na yon. Malaman natin kung ilan yung rate ng pag-akyat ng ulan, yung bagsak ng ulan. Ito si LIPI ng lahat ng Asian agencies, bali 3 ang nag-i-issue. Refresh natin. Yan, wala pa yung Joint Typhoon Warning Center. So, wala nang problema yan. Ito naman yung ulan. Ngayon, maulan pa rin dito sa western sections ng Kamaynilaan. Nakikita nyo dito. At kung galaw natin ito bukas, Friday, ano magiging 24-hour rain dito po sa area po ng Western Luzon. Meron pa rin epekto ng habagat, but unti-unti na pong babawas yung ulan, pero meron pa rin. So, may mga risk of flooding pa rin. But sa Sabado, yan na po. Dramatically mag-improve ang weather, lalo na po sa Linggo, September 8. But look at this. Mukhang maulan naman po sa may Batanes dahil po sa flow ng habagat, umabot yan. Dahil nga dito sa isang nag-form dito sa 94W. Okay? But sa Monday, magdidecrease siya. At mukhang babalik na naman ang ulan. Tingnan niyo sa Western Luzon. Lalo na po sa may Ilocos region. Dahil po dito sa panibagong LPA na medyo malawak siya at hindi naman po siya mag-intensify. So, yan po ang kinalalagyan nitong mga systems na ito. Hanggang dyan muna tayo. Pagdating naman po sa hangin, mula sa European model, pati ang pressure. So, yan po si Yagi o si Enteng. Bukas po, Friday, magla-landfall na po siya dito sa may Southern China. At ito si LPA 94W. Mukhang hindi naman po matutuloy yata kasi nagbago ang forecast. Saturday, wala, mahina pa rin. But look at this sa likod niya. Ito na yung binabantay natin, yung tropical wave doon sa may Eastern Micronesia. So, ito na yung Micronesian Typhoon. Okay? Tropical low pa rin, but mukhang magiging tropical depression sa Linggo, September 8. Yan po. So, yun. Tropical depression siya. Approaching Guam. Dadaan po siya south of Guam. Pwede din, delikado din ang Guam. Okay?
So, dadaan po siya sa Lunes, September 9, south of Guam bilang isang tropical storm or depression pa rin. At sa Tuesday, September 10, mabilis na ito mag-westward at magiging severe tropical storm. Yan, dadaan siya north of Yap, north of Palau. And sa Miyerkules, September 11, baka severe tropical storm na po ito. Mukhang malapit na sa PAR. Gabi ng September 11, papasok na po siya ng Philippine Air Responsibility bilang isang severe tropical storm. At mukhang westward pa rin, hindi nagbabago. Thursday, September 12, severe tropical storm na siya o pwedeng maging Category 1 typhoon. Roughly 700 kilometers east of Naga City. So, nakakatakot kasi ito pong Thursday is the day before Traslasyon. Yung paghatid ni Ina o Our Lady of Peñafrancia mula sa tradition po yan for the past more than how many 300 years na yata. So, ipoprocession si Ina from Basilica Minore to Metropolitan Cathedral. So, that will be on Friday. So far, ang good news po sa latest na yun ng European model, pagdating ng Friday mismo, sa day ng traslasyon, mag-slow down po siya. Pero dito, lakas na niya. Baka super typhoon na po yun dyan. At napakalaki po ng kanyang sirkulasyon. Roughly, nasa 1,000 kilometers ang diameter. Kung isukat natin mula dito hanggang dito. My gosh. Okay? So, yan po ang good news sa Friday, day of the traslasyon, bigla siyang aakyat. Yan ang gusto natin kasi ayaw natin kawawa po tayo. So, yan, Sabado, tapat na siya ng Cagayan. Sabado ng gabi, early morning ng Sunday, tapat na ng Batanes. So, papunta na po siya sa Southern Islands of Japan. But may habagat tayo. Okay, so early next week, may habagat din sa Luzon, Bicol, may mga on and off rains. Kung aakyat po siya. So, yan po, i-pray natin. Sana matuloy po ito. Kasi nakakatakot dito, more than 5 days pa ang forecast. So, highly uncertain, mababa ang probability, too many changes pa po. I-pray natin na sana ganito, all the way hanggang next Friday, para umakyat na po siya. Now, kumusta naman po ang American model? Punta na tayo sa Sunday, baka makita ninyo. Ito yung American model. Pareho sila, yan no, bagyo din. Tropical storm yata ito, tropical depression pa rin. Monday, September 8, iba ang track niya. Magiging minimal tropical, major tropical storm, magiging severe tropical storm sa Tuesday, September 10, aakyat siya northwest. North of Guam siya dadaan, sa may Agrihan Islands, okay? Sa northernmost part ng Marianas, bilang isang typhoon na po yan, okay? And Thursday, nasa tapat na po siya ng Batanes at napakaganda itong ginagawa ng American model. And then, pagdating ng Friday to 13th, sa araw ng traslasyon, so yan po, papasok na po siya Philippine Air Responsibility. Kung compare ninyo yung dalawa, yan yung American model. Ang European model ay nandito. Ay, what happened to this? Refresh lang natin. Sorry. Mahina ang kalaban. Balik tayo dito. Pag-umpisa ng traslasyon, alas 2 o alas 3. So, makikita ninyo ang difference ng dalawa. So, balik tayo sa American model. Ayan po siya. Malayong malayo. No problem sa atin. But, yung European model, nasa baba. East natin. Pero, no worries. Sana, packet talaga yan, European model. Now, sa American model, although umakyat siya, pagdating ng Friday, pagpasok ng PAR, ang direksyon niya papuntang Taiwan. So, kita nyo, dadaan din south of Okinawa. So, to wrap up itong dalawang model, ano pala yung track niya sa Saturday sa ECMWF? Dito paakyat. So, walang problema. So, alam na niyo kung anong track. Drawing natin. Ito yung European model. Pag ganyan siya, mag-west. Pagdating dito, 700 kilometers away from Naga. Aakyat siya. Viva la Virgen. Yung sinasabi ng mga kababayan natin. Kapag umakyat ang pagmilagro may mangyari. Now, yung American model, mas okay. Dito siya. And then, but pagdating dito, ganyan ang tracking niya. So, yan po ang dalawang senaryo. So, kung i-wrap up natin yan, cone of uncertainty, yan po ang pinapakita.
So, malayo pa po ito. Too many changes, but i-pray natin sana akyat lahat. So, ito po ang easterlywave.com mula sa pinapakita dito based sa ECMWF ensemble. Ito ang track ng European model. So, ang worst niyan is extreme northern Luzon or dito sa may Japan. But kung titingnan nyo yung midpoint po, kung dito siya pupunta sa may area po ng Okinawa at Taiwan. So, yan po ang tracking, okay, ni yung mga ensemble, iba-ibang tracks ng European model kay soon-to-be Ferdi or Henner. Bakit ko sinabi Ferdi or Henner? Kasi yung isa, dito yata yung isa, hindi na nakita. Dito yan. LPA lang siya, pero kung maging bagyo, ito magiging Henner. Ito yung Ferdi. But kung hindi ito maging bagyo, ito yung Ferdi. Okay? So, ito yung track ng existing storm na yun, si Enteng. Ito naman si Lipi. Ito si Hone, yung cyclone galing sa Central Pacific. So, meron tayong 1, 2, 3, 4 systems. Ito wala pa, hindi pa kasi nag-form. Tropical wave pa rin. Patabangan po natin ang latest yan. Now, sa alon, yung mga fishermen nagtatanong na yan, kumusta na ang alon? Ay mapanganib ba po sa West Philippine Sea? Bawal kayong pumalaot mula 3 hanggang 5 meters po ang alon. Lalo na po malapit sa mata nitong bagyo. So, tingnan nyo ang coastal waters ng Luzon. Ay, huwag muna po kayo. May gale warning po dyan yata ang Pag-asa. The rest, okay naman po. Up to ilang meters ito. Yan, up to 1 meter lang. Walang problema. Now, i-move natin. Friday, unti-unti, hina ang waves sa West Philippine Sea. Ano? Linggo, okay na. Pwede na kayo mag-fishing dyan. Fishing activity at sea travel. Lalo po sa Monday. Okay na okay. Okay? So, sa weekend na kayo mag-start na naman ng fishing activities. Weekend, especially Sunday. Kung nasa West Philippine Sea ang trajection ninyo. Pero pag dito kayo sa na yun, hanggang weekend, okay na okay. Again, ingat lang sa mga thunderstorms. Kasi pag may mga thunderstorms, huwag muna kayo kasi may mga rogue waves yan. Mga biglaang paglaki ng alon na hindi nakikita sa mga computer models. So, bago tayo magpaalam, i-discuss muna natin bakit ganito, bakit sunod-sunod mga bagyo. Di ba, binanggit natin nung last month, nasa dry phase tayo ng Madden Oscillation, darating tayo sa wet phase buong September. Nangyayari na po na yun. Kasi dyan po ang cause kung bakit sunod-sunod po ang mga tropical cyclones. Pag nasa wet phase po tayo ng Madden Oscillation. Kaya itong Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center for the next 2 to 3 weeks, patuloy pa rin ang tropical cyclone formation sa karagatan natin. So, week 2, valid September 11 to 17, ito na po yung pinapakitang soon to be either Ferdi or Henner, yung the monster ng mga bagyo. Kung mag-form siya, sana hindi. More than 65%. So, ito yung sureable na po. Baka may sureable mag-form ito kasi lahat ng computer models ipapakita. Parang Yolanda, lahat ng computer models magpapakita. Okay, ito 7 days to go. Week 3, valid September 18 to 24. Highly uncertain pa. Pero more than 40% of probability. So, baka magbago po ito. Ayan, mukhang medyo may pinapakita rin dito sa Luzon. So, sana hindi matuloy. Okay, Madden Oscillation. Kung bakit tayo sunod-sunod ang bagyo, grabe yung ulan, above average, yan po. Pagpasok natin ng September, nasa wet phase na po tayo. Ang Pilipinas ay nandito sa area na ito. Ito yung dry phase ng August. Halos wala kasing storm. Si Karina yung last. Sunod niyan talagang halos. Walang pumasok. Si Dindo lang sumingit sa dulo ng northern border ng Philippine Area of Responsibility east of Taiwan. At tumabas ka agad. Now, ito yung papakita namin sa inyo yung forecast ng ensemble. So, okay, blanco ito. May diferensya. But dito tayo sa outgoing long wave radiation. Pag blue, ibig sabihin, grabe yung absorption ng init sa dagat. So, magkakaroon ng more convection, more thunderstorms, more storms, more monsoonal rains. So, September 2 hanggang September 18, yan po ang pinapakita. Wala, nakapost, stationary sa basin natin. So, mag-pray tayo na lahat na mag-recurve o hindi natatama sa ating lugar. Yan po, the power of prayer. Ay, okay. Almost 30 minutes. Ito na yata pinakamatagal nating video analysis. But very important po ito na mapakinggan ninyo dahil alam natin, ng mga kababayan natin, na dapat maghanda tayo of things to come.
I-pray natin sana umakyat. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Kita-kits ulit tayo. Balik ulit tayo sa usual every other day. So sa Sabado, habang walang bagyo, every other day pa ang ating video analysis. So Sabado, may latest tayo dun sa upcoming Ferdy o Hener sa may Micronesia. Yung tinatawag nating the Micronesian Typhoon. So yan na po ang bagong term natin sa mga notorious system. Thank you kay Doc Alojado sa kanyang credit yan. Okay? Diyos mabalos, pray tayo ng maigi na umakyat at matuloy yung forecast na paakyat at walang maapektuhan anumang banig po ng Pilipinas at ibang parte ng Asia. God bless at see you guys this weekend.